Rafaela's point of view. Hindi ko na maramdaman ang kakaibang kirot sa puso ko na kaninang madaling araw ay agad na nagparamdam pagkagising ko pa lang. Nawala na ang sakit sa puso ko. Hindi na rin mabilis ang tibok nito. Nakakapagtaka. Hindi ko na rin maramdaman ang mga paru-parong nagliliparan sa tiyan ko. Naglaho sila. Nawala. Hindi ko maisip kung saan nagtungo at bakit bigla na lamang ako nakaramdam ng saglit na pamamanhid. Buong katawan ko wala nang maramdaman. Ayusin muna natin ang veil, ma'am. Lumapit ang stylist para iangat ang belong nakatakip sa muka ko. Bumungad sa refleksyon ng salamin ang hindi pamilyar na muka. Ang ganda niyo talaga, ma'am. Puri niya nang masulyapan din ang refleksyon. Lumabas na ang photographer pagkatapos nakuhanan ng litrato ang wedding gown. Ibinaba kanina ng stylist ang belo upang makunan ng photographer ang buong wedding gown kasama na ang belo. Kaming dalawa na lang ang natira sa silid, samantalang nasa kabilang silid ang mga bridesmaid na hanggang ngayon ay mine-make-upan pa. Nauna na ako sa kanila dahil kailangan ng photographer na kuhanan muna akong mga solong litrato bago kami umalis sa hotel. Kunin ko lang saglit ang lip gloss, ma'am. Parang nakukulangan ako. Natatawang sabi ng stylist. Tumalikod siya at dali-daling nagpaalam. Ang kanyang refleksyon sa salamin ay tuluyang naglaho nang lumabas siya ng silid. Matinding katahimikan ang namayani sa buong silid. Pinakiramdaman ko ang sarili. Baka sakaling bumalik na ang abnormal na tibok ng puso ko. Ngunit kagaya kanina, normal pa rin iyon. Hindi ko maisip kung bakit bigla na lamang akong namamanhid at napapatulala. You look perfect, Rafaela. Malamyos na boses ni Elvira ang pumukaw sa akin. Hindi ko napansin na pumasok siya sa silid dahil sa pagkatulala na naman. Dahan-dahan siyang naglakad at tumigil din agad pagkatapos ng ilang hakbang. Nakasuot sila ng kulay pink coral na dress. Nilingon ko siya upang makita ang kabuuan niya. Sobrang ganda ni Elvira. Kahit na hindi siya maglagay ng makeup o kahit bagong gising pa lang, hindi maitatanggi na napaka-natural ng kanyang ganda. Gustong-gusto ko ang nangungusap niyang mga mata at ang makurba at mahaba niyang pilik mata. Nakasuot siya ng slip dress. One shoulder ang disenyo, kaya nahahayag ang kanyang isang balikat. Mas naging makinis at maputi ang kulay ng balat ni Elvira dahil sa pink coral na kulay ng satin na telang ginamit sa dress. Ang dress ng mga bridesmaid ay gawa sa makintab na satin. Mahal at elegante itong tingnan. Isang luho na para lamang sa mga mayayaman. Ang telang satin ay wari bang sumasayaw sa bawat kurba ng kanyang katawan. Ito'y nagbibigay diin sa kanyang figura at tila nagpapalalim sa init at sopistikasyon ng kanyang aura. Mayroong masining at detalyadong mga pleats at draping sa paligid ng kanyang dibdib at bewang. Lumilikha ito ng ilusyon ng liwanag at anino. Ang mataas na slit na umabot sa kanyang hita ay kapansin-pansin, ngunit hindi ito malaswang tingnan. Bagkus, nagpapahayag ito ng modernong kasiningan ng klasikal na silhweta ni Elvira. Umabot sa sahig ang laylayan ng kanyang dress. Maganda ang kulay, disenyo at kabuuan. Mas lalong naging sopistikada si Elvira. Tila hindi kayang pantayan ni Numan. Elvira is a definition of ethereal beauty. Bihira lamang siya kung umiti, lalo na nang malaman niya ang kanyang kondisyon, hindi na namin siya nakikita ng umingiti. Kaya siguro kakaiba sa puso ko ngayon na makita siyang masaya. Totoong masaya. Rico is a great artist. Hinagod niya ako ng tingin. I'm happy that he didn't disappoint me. He made my sketches come to life. Look at you. You look splendid. Masaya at puno ng paghanga niyang sabi. Nagbabarin ako ng tingin sa wedding gown na suot. Kahit ako hindi ko naisip na posible palang makapagsuot ako ng ganito kaganda at kaeleganting wedding gown. Parang may maliit na kamay na pumisil sa puso ko. Naging posible ang bagay na to dahil kay Elvira. Siya ang nakaisip ng disenyo ng damit pangkasal na isusuot ko. Siya ang gumuhit sa kabuuan ng damit pangkasal. Siya ang pumili ng telang gagamitin, ng mga palamuting ilalagay at ng disenyong susundan ng designer. Nito ko lang nalaman na tunay na artist si Elvira. Malaki ang kanyang potensyal sa pagguhit at pagbibigay kulay at buhay sa isang obra. Magaling siya, lalo na pagdating sa fashion. Ano pa ba ang hindi niya kayang gawin? Ang damit pangkasal na suot ko ngayon ay tunay na isang obra maestra ng pagiging elegante at pagiging pino. Isang napakagandang halimbawa ng modernong disenyo na may klasikong misteryo. Ang tela ay makintab, isang maselang habi ng mga sequins na nagbibigay ng isang mahiwagang kislap sa bawat kaunting galaw. Isa sa nagustuhan ko ay ang silhweta nito. Ang damit pangkasal ay may hugis isda o mermaid na silhweta. Sumusunod lamang ito sa natural na kurba ng katawan ko, hanggang sa mga tuhod, bago lumawak sa isang malawak na train sa likod. Mas lalong nadipina ang natural na hubog ng aking katawan.
Manipis at mamahaling tela naman ang hinabi sa mahabang manggas ng gown. Gusto ko ang tila konserbatibong estilo ng damit pangkasal na suot ko. Ngunit pagdating sa may dibdib, makikita ang kaunting balat dahil sa mababang v-neckline nito. Ngunit elegante pa rin iyong tingnan dahil sa maganda at detalyadong burda sa may dibdib. Ang mahabang chain sa likod ng damit ay isang ilusyon ng kumikinang na alon. Masining at maganda ang kabuuan ng damit pangkasal. Kaya siguro hindi ko makilala ang sarili kong refleksyon. Hindi ko na makita sa refleksyon ng hikahos, maputla at simpleng Rafaela. Ang nakikita ko sa refleksyon ng salamin kanina ay isang babaeng elegante at maganda. Walang kapintasan, na tila lumaki sa isang maharlikang tahanan. The wedding dress is so enchanting. Hindi kayang paniwalaan ng isip ko na totoo iyon. Thank you, Elvira. Mahina kong turan. Hindi alam kung paano isasatinig ang laman ng puso ko ngayon. I'm very grateful. Hindi kayang ipaliwanag sa mga salita lamang ang nararamdaman kong saya at pasasalamat sa kabutihan niya. Humakbang siya at tuluyang kinain ang distansya sa pagitan namin. Inabot niya ang kamay ko at saka maingat na hinaplos ang palapulsuhan ko. I have something to give you, she said softly. Tininan ko ang inilabas niyang alahas. Something blue, she said. Ipinalibot niya sa pulsuhan ko ang pulseras na gawa sa puting perlas na mayroong gold clasp. Kuminang ang maliit na pendant nito na hugis puso nang tumama ang liwanag mula sa bintana. Nakalimutan ni Kuya Clint na ibigay sa iyo noong nakaraang araw dahil masyado siyang distracted sa ganda mo. Marahan siyang tumawa. These were made of South Sea pearls. Noong nakaraang buwan pa yan binili ni Kuya Clint, pero gusto niyang bago ang araw ng kasal niyo, sa kanya palang ibibigay. Nakalimutan niya pang gawin. Tumagal ang tingin ko sa pulseras. Maganda yon, mukhang mahal ang halaga. Parang lumobo ang puso ko kahit na kinapos naman iyon ng hangin. Umawang ang labi ko para sana magtanong, pero nablangko ang isip ko. Kailangan ba? Kailangan ba na may regalo? Dahil wala akong maibibigay, hindi ko kayang bumili ng mamahalin na alahas para iregalo kay Clint. Sumikip ang dibdib ko. Hindi ko man lang siya nabilhan ng regalo para sa espesyal na araw na to. Hey! Agaw ni Elvira sa atensyon ko. Ikiniling niya bahagya ang ulo para mahuli ang tingin ko. You don't have to be pressured now, Rafaela. Hindi mo kailangan na magbigay ng regalo kay Kuya Clint. Binili niya yan dahil gusto niya. He wants to give you something special before the wedding. Ang pulseras na yan ang magpapaalala sa iyo na dalisay at tunay ang hangarin ng lalaking pakakasalan mo. But this is not just about the material things, Rafaela. This is about the things you can wholeheartedly give. Si Kuya Clint, may pera siya. Kaya kahit spoiled ka niya, hindi yun magiging problema. Sinubukan niyang umiti muli. Tila alam ang gumugulo sa isip ko, kaya nais niyang papayapain iyon. Ikaw, sobra-sobra ang ibinibigay mo kay Kuya Clint. Hindi man yun makita ng mata ng tao, hindi man yun material na bagay. Sigurado naman akong mas higit pa sa kaya mong ibigay ang natatanggap nila. Alam kong sinusubukan niya lang napawiin ang lungkot sa puso ko. Tumango ako at ngumiti sa kanya. Gusto kong paniwalaan siya. Hindi ko man mabili ang mga mamahaling alahas sa mundo para gawing regalo para kay Clint. Tatapatan ko na lamang iyon ng pagmamahal na higit sa kayang ialay ng mundo sa kanya at sa mga bata. Dahil yun lang naman ang totoong kayamanan ko, ang pag-ibig na nasa puso ko. Sinulyapan ko muli ang pulseras at napangiti na lamang sa sarili. Ano kayang mararamdaman ko kung si Clint ang nagbigay sa akin ito? Baka mas lalo lang siguro ako na pressure? Baka lumubog lamang ang puso ko sa pagkadismaya na hindi ko masuklian ang kabutihan niya sa akin. Baka mabigo lamang ako kapag maisip kong wala man lang akong maibigay sa kanya bago sa kasal namin. Ibinalik ko ang tingin kay Elvira at nang magsalubong ang tingin naming dalawa, dumaan ang lungkot sa mga mata niya. Hindi ako sanay, utal niyang sabi. Kumunot ang noo ko. Hindi ako sanay na humihingi ako ng tawad. I know, I'm fully aware of my strong ego. I don't apologize to other people because I believe that it will only make me look like a fool if I apologize to someone. Nangihina siyang ngumiti. But my guilt is still here, Rafaela. Sometimes that sin will appear at the back of my mind. Siguro kasi alam ko na mali talaga ang ginawa ko nung araw na yon. Kaya kapag sumasagi yon sa isip ko, nagigilty ako. Umawang ang bibig ko. May bumubulong sa akin na ang eksena na tinutukoy ni Elvira ay tungkol sa nangyari noon na nag-iwan ng lamat sa puso ko dahil sa nagawa niya sa akin. Even before I met you in person, punong-puno na talaga ako ng galit ng araw na yon. I was so mad. Mas lalo pa nang makita ko na inuwi ka talaga ni Kuya Clint sa bahay niya.
You really look like her. You look like Eudora. Magkamukhang magkamukha kayo, kaya hindi ko na naisip na nagkamali si Kuya Clint sa babaeng naiuwi niya sa bahay. Tumitig siya sa akin ng mataman. Seryoso ang kanyang mga mata at ramdam ko ang bigat ng kanyang emosyon. I even slap you just to test you. Gusto ko lang na inisin ka nun, dahil alam ko na kapag wala si Kuya Clint, hindi mo ko matitiis. We hate each other so much. Alam kong lalaban ka sa akin, lalo na kapag pinisikal na kita. But I was so wrong. Nagsisisi niyang saad. Lumungkot lalo ang kanyang mga mata. Sobrang bilis magbago ng emosyon sa kanyang mga mata. Kanina lamang ay masaya yon at kumikisla pa. Ngayon naman ay nanunubig dahil sa pagiging emosyonal. Gusto kong sabihin na ayos lang. Nakalimutan na lang namin dahil tapos na. Pero hindi ko nagawa. Siguro kailangan din namin to para tuluyang mabura ang mga masasakit na alaala na hindi namin napag-usapan at natuldukan noon. Even if you look like her, you're clearly a different person from her. She said indifferently. Marami kayong pagkakaiba, Rafaela. And I must admit I saw you, the real you. Nakita kita bilang ikaw, kaya nagkaroon ng pagdududa sa puso ko. Sinubukan kong sabihin kay Kuya Clint ang mga bagay na napansin ko sa'yo, pero natakot din ako. Because I could clearly see before the hope and love in his daughter's eyes. Naisip ko dati bakit ang dali mong nakuha ang loob ng mga bata. Bakit binago mo ng husto ang paniniwala nila sa'yo? You've captivated their hearts that I became so afraid to break if my hunches were right. Paano kung tama nga ang hinala ko, pero masasaktan ko naman sila, Summer. I don't want to look like a bad tita. Marahan siyang natawa, ngunit nakita kong dumaan ang saglit na pag-aalala sa mga mata niya. Natila hanggang ngayon, natatakot pa rin siyang baka masaktan niya ang mga pamangkin. I once tried to ask Kuya Clint if you're doing great already, and he said you changed a lot for the kids. Umiling siya at natawa. But I know things better. Alam ko na hindi magbabago si Eudora kahit pa para sa mga bata. She's a selfish and a very self-centered person. Alam na alam ko ang ugali niya at kung hanggang saan ang pasensya niya. Kaya nagduda agad ako. But I never insisted my doubt kasi alam ko, masaya sa'yo si Summer at si Rain. Lumamlam ang kanyang mga mata. Nakita ko ang pagmamahal at pag-aalala niya para sa mga bata at kay Clint. Sinubukan niya itong itago sa pamamagitan ng isang ngiti. You took good care of my cousin Rafaela. You showed Kuya Clint what a real wife was. Kahit na hindi sabihin ni Kuya Clint, alam kong sa'yo niya naramdaman ang pagmamahal at kalingan ng isang may bahay. Nagawa mong burahin lahat ng takot at pagdududa ni Kuya Clint kay Eudora. Pinalitan mo yun ng pagtitiwala at pananalig. Kaya kung may minahal man si Kuya Clint ang mga panahon na yon, hindi si Eudora, kung hindi ikaw. Ikaw, Rafaela. Wala akong masabi. Kumikirot ang puso ko dahil sa pinaghalo-halong emosyon. Pero sa nakikita ko ngayon sa mga mata ni Elvira, alam ko, galing sa puso niya ang mga salitang binibigkas niya. Gusto niyang patatagin ang loob ko. Gusto niyang malinaw sa akin ang lahat. You came into their lives to show them what true love is. You were a better wife, a loving mother, a trusted friend, and the person they could love without the fear of getting hurt. Dumating ka sa buhay nila para palitan yung taong hindi sila kayang alagaan at mahalin. You're so much better than her, Rafaela. That's why I believe that you deserve all of this. Happiness, a complete family, and a happy life, and an everlasting love. You deserve all of it. Uminit agad ang sulok ng mga mata ko. Kinagat ko ang ibabang labi para pigilan ang sarili na mas lalong maging emosyonal. Pero tumagos sa ikabuturan ng puso ko ang mga sinabi ni Elvira. Hindi mapagkunwari si Elvira. Sinasabi niya ang naisip niya. Kahit na hindi maganda, basta alam niyang totoo, sasabihin niya. Kaya malaking bagay sa akin na marinig na naniniwala siyang karapat-dapat ako sa pagmamahal ni Clint at ng mga bata. Malaking bagay sa akin na pinagkakatiwala niya sa akin ng kasiyahan at kaligtasan ng kanyang pamilya. Thank you. Buong puso kong saad. I'm excited for you to be part of our growing family. Kumislap ang kanyang mga mata dahilan para mapapikit siya ng mariin. Sabi nga nila, emosyonal talaga ang mga buntis. Kaya na magbulat siya ng mga mata, nakita ko ang pagpipigil niya sa mga luhang nasa sulok na. I want you to be part of this family, and I badly want you to be my Kuya Clint's better half. I saw love whenever you look at him, and I saw genuine kindness whenever you served him. I know in my heart that he will live a happier and fuller life with you. Finally, he found the right woman for him. Tumulo ang luha ko dahilan para kumurap-kurap ako para mawala ang ibang susunod pa. Marahan naman siyang natawa na makita ang pagtakas ng mga luha ko. Mabuti na lamang waterproof ang makeup ko,
kaya alam kong hindi yun masisira agad ng mga luha. Let me fix it. Aniya, humakbang siya at marahan na idinampi sa pisngi ko ang dalang panyo. Nakita kong nanunubig na rin ang mga mata niya, pero nagagawa niyang pigilan ang mga luha. Ang swerte naman niya. Bakit kailangan mo kong paiyakin ngayon? Naiiyak ko na namang tanong. Hindi showy si Elvira, hindi siya malambing at mas lalong hindi siya mahilig sa seryoso at emosyonal na usapan. I just want you to know my thoughts now, Rafaela. Mahina niyang saad pagkatapos na punasan ang pisngi ko gamit ang panyo. I want to grab this opportunity. Dagdag niya. Hindi ko alam na magiging ganito rin ako ka-emosyonal ngayong araw. Kanina, halos mamanhid ang buong katawan ko. Wala akong maramdaman. Para akong nananaginip lang, pero dahil sa mga sinabi ni Elvira, bumalik ang malakas na tibok ng puso ko. Naramdaman ko muling dumagsa ang samot-saring emosyon sa dibdib ko. Bumalik ang panlalamig ng mga kamay, mas lalong naging mabilis ang tibok ng puso. Bumalik ang nagliliparan ng mga paru-paro sa tiyan. Dumaloy muli ang kuryente sa ugat ko. Mas lalo kong naramdaman ang realidad. Mas napagtanto ko na tunay ito at hindi isang panaginip lang. Oh God, it's really true. Today, I'm going to marry Clint Silverio. Don't be nervous, okay? Enjoy the moment, Rafaela. Feel it. Alam ko na iingatan ka ni Kuya Clint simula ngayon. Ngumuso siya para pigilan ang nagbabadyang ngiti. Kaya ingatan mo rin sila ha. Then after your wedding, bigyan mo na rin kami ng kambal para may mababantayan na si Summer at si Rain. Dagdag niya na halatang nangaasar na naman. Natawa ako dahil doon, pero bago pa man ako makapagsalitang muli, namutawi na sa buong silid ang matinis na sigaw ng isang pamilyar na boses. Mami! Summer! Ang unang sumigaw ay si Summer na tumatakbong pumasok sa silid at nakasunod sa kanya si Rain, na sumisigaw para pigilan ang nauna sa pagtakbo. Sa likod nila ay si Cleopatra. Akala ko ay dudumugin ako ng yakap ng nauna, pero tumigil naman agad si Summer sa tabi ni Elvira bago niya pa maisipang tumalon para yumakap. Tumingala siya sa akin at ngumiti ng pagkalaki-laki. Dahil nakasuot ako ng sandals na may 4 na pulgadang takong, kahit paano nadagdagan ng tangkad ko, sinubukan kong umuklo para magpantay ang tingin namin. You look so beautiful, Mommy! Maligalig na saad ni Summer. You look like a doll. I like your dress too. Can I wear that someday? Nangangarap niyang tanong habang hinahagod ng tingin ang damit pangkasal na suot ko. Ngumiti ako sa kanya at pinanggigilan ng kanyang pisngi. Ang ganda-ganda naman ng baby Summer namin. Ngiti ko sa kanya. Balang araw kapag pwede na, maisusuot mo rin ang ganitong damit. Kumislap ang mga mata ni Summer dahil sa sinabi ko. Inosenteng-inosente pa siya. Nag-angat ako ng tingin at saktong tumigil sa harap namin si Rain at si Cleopatra. Kagaya ni Summer, maganda rin si Rain. Bumagay sa kanila ang pink coral na kulay ng dress. Litaw na litaw ang mapuputi nilang balat. Pareho sila ng damit. Kapwa may malaking ribbon sa waistline na ginawang palamuting belt. Parehas din silang naka-high ponytail at maayos na kinulot ang dulo ng buhok. May kaunting makeup sa kanilang muka, kaya mas naging marikit silang tingnan. You look gorgeous. Komento ni Cleopatra na may malaking ngiti para sa akin. Ngumiti rin ako sa kanya. Nakasuot siya ng sleeveless na dress. Kumpara sa mga bridesmaid, light pink naman ang kulay ng satin dress ni Cleopatra. Iyon ay upang maiba siya sa mga bridesmaid at makilalang maid of honor ng kasal. May detalyadong burta na mga bulaklak sa kanyang dibdib na tunay na nakakaagaw pansin. Ang kanyang buhok ay nakamasiban. Bumagay sa malaanghel niyang muka. Ang kanyang makeup ay hindi gaanong halata kung hindi lang dahil sa makapal at mahabang pilikmata. Nakasuot din siya ng maliit na tiara. Simbolo na siya ang napiling maid of honor. Sa kanyang kamay ay dala niya ang palumpo ng mga puting rosas na inilahad niya sa akin pagkaraan. May wedding bouquet. Tinanggap ko yon at saglit pang pinakatitigan. Sobrang ganda ng pagkakaayos sa mga bulaklak. Presko at matingkad pa rin ang kulay. Hinaplos ng mainit na kamay ang puso ko dahil kay Elvira at Cleopatra. Mas naging madali ang pag-aasikaso sa kasal namin ni Clint. Dahil sa tulong nila, kaya naging maayos ang lahat sa loob lamang na maikling panahon na inilaan para sa preparasyon. Sila ang dahilan kung bakit naging perpekto ang preparasyon sa kasal. Am I seeing a very stunning bride now? Ani ng baritonong boses. Lahat kami ay napatingin sa pinto at nakita si Rexon na nakapamulsa at ngiti-ngiti habang nakatingin sa amin. Pumasok siya kasama si Primo. Kapos sila nakasuot ng itim na tuksedo. Ngumiti silang pareho kaya ngumiti rin ako para batiin sila. Pareho silang gwapo. Hindi ko masabi kung sino ang nakakalamang sa kanilang dalawa,
kaya siguro pareho rin silang habulin ng mga babae. Si Primo ay nanatiling malapit sa may pinto at tinanaw na lamang kami habang si Rexo naman ay lumapit ng tuluyan. Gumilid si Cleopatra at si Elvira para malapitan palalo ako ni Rexon. Hinagod niya ako ng tingin at ngumiti. Pagkaraan, nagbaba siya ng tingin sa dalawang chikiting. Ngumiti siya sa kambal. Ingatan niyo si Mami Rafaela niyo ha? Aniya sa mababang boses. Kasi simula ngayon, siya na ang magiging mami niyo at magiging baby na niya kayo. Kaya dapat lang na ingatan niyo siya dahil kung hindi, iuuwi na naman niya ni Tita Elvira niyo sa amin. Ngumuso si Summer, ngunit tumango pa rin. Si Rain ay ngumuso rin sa kanyang Tito Rexon. Hindi naman kami pasaway, Tito Nex. Sagot ni Summer. And we love Mami Rafaela so much. Aalagaan namin siya para hindi na siya kunin ni Tita Elvira. Ani Rain. Magiging mabait kami. Segunda ulit ni Summer na siyang ikinatawa na ni Rexon. Glad to hear that, young ladies. Nakangiting sabi ni Rexon. Muli ay humarap siya sa akin. Hindi naglaho ang matamis niyang ngiti. Kagaya ni Elvira, may kakaibang kislap ng saya sa kanyang mga mata. Mama wants you to wear this. Inilahad niya ang isang parihabang velvet box. Kumalabog naman agad ang puso ko nang buksan iyon at inilabas ang isang kwintas. Ngumiti siya bago lumapit para ilagay sa leeg ko ang alahas na dala. Ang kwintas ay may hugis pusong pendant. Maliit lamang iyon kaya hindi gaanong kapansin-pansin. Manipis lamang ang kwintas, ngunit kumikinang iyon na para mga bituin na inihabi para gawing alahas. Something old. Aniya, maingat niyang inilagay sa leeg ko ang alahas. Mama wore this necklace when she got married with Dad. Gusto niyang isuot mo to ngayong araw. Tanda ng pagmamahal ng isang Silverio. Papa bought this necklace for Mama. Isang beses niya lamang isinuot. Itinago niya yan ng ilang taon at nangako siyang ibibigay ito sa susunod na babaeng ikakasal sa isang Silverio. O kung may babaeng Silverio na ikakasal, ay sa kanya lamang ibibigay. Sinulyapan niya si Elvira. But I don't know. Mukhang wala pang plano ang isa dyan na magpakasal. Makahulugan niyang sabi. Napatingin naman ako kay Elvira. Alam ko na si Elvira ang tinutukoy niya. Tumalim naman ang mga mata ng babae nang pukulin niya ang tingin si Rexon. Nakilala ko na sa personal ang mga magulang ni Elvira at ni Rexon. Mabait ang kanilang mga magulang. Naging komportable agad ako sa kanila kahit sa unang pagkikita pa lang. Ang alam ko, kasama sila ngayon ni Clint sa kabilang hotel para umalalay at mag-asikaso sa groom at groomsman. Samantalang si Elvira at Rexon naman ang narito sa akin para tumulong. Ikaw na lang kaya ang magpakasal. Ikaw tong excited eh. Puno ng sarkasmo ang tura ni Elvira sa kapatid.